Hey yo, what's up mga friendster? Ngayon, gagawa tayo ng Bakedtahong. Sobrang easy lang ng mga ingredients. Ito lang ang kailangan natin. Siyempre, tahong. Hugasan nyo muna. Garlic, cheese, at siyempre butter. Okay, simulan na natin. Isalang mo lang ang tahong, lagyan mo ng tubig. Antayin natin kumulo. Okay, habang inaantay natin, gadgad ka ng keso. Siguro sa isang buo, 1/4 lang ginamit ko. Kasi kalahating kilo lang yung tahong eh. Ayan. Ngayong kumukulo ng tahong, nakita nyo mga friendster, bumuyang-yang na siya. Okay, oras na bumuyang-yang siya, pwede mo nang hanguin. Okay, ngayon, paghahaluin natin ang garlic at cheese. Tapos, 1/4 na butter. Haluin mo lang siya. Siguraduhin nyo lang na durog yung butter. Okay, ngayon, ang gagawin natin, tatanggalin mo yung kalahating shell. Yan. Okay, balikan natin pag tapos na lahat. Ayan. Okay. Spreading time! Ayan. Ready na sila. Ngayon, kukuha ka ng cheese, butter, at garlic. Tapos, i-spread mo lang. Spread mo lang mabuti. Yan. Spread. Okay. Ngayon ready na siya. Kinoveran ko lang siya ng cling wrap. Tapos i-microwave mo siya ng mga 30 seconds lang. Ayan. Mainit-init pa. Ayan. Kunin mo na. Ganda ng itsura. You know, tapos na ang ating Bakedtahong. Ang easy, di ba? Mga friendster, kung nagustuhan nyo ang ating video ngayon, huwag nyo kalimutang mag-like at subscribe. Hanggang sa muli, paalam!